That time na pumunta ako dito, hindi ako nagandahan kasi parang yun nga, bagong bagyo, tapos yung dahon niya kulay green lang, tapos ito super lush yung ano niya, dahon niya ang taba-taba, ang lusog, yung mga ang daming bulaklak, tapos yung dahon niya umano na parang mayana ba, kasi yung mayana pag nainitan pag summertime, nagbo-bloom yung ano niya, yung ganda niya, lumalabas yung tunay niyang kulay. Ito rin yung yung gumamila, katulad dito kapromdi na parang mayana na pag nainitan din at natamaan ng araw, ayan, nagbo-bloom yung kulay niya at lumalabas yung pinakamaganda niyang kulay. Kahit wala ng bulaklak, solve na ako sa dahon niya kapromdi. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Muli po akong bumalik dito sa bayan namin, sa Sentro, dito sa mismong plaza ng Laguna Camarines Resort. But kung bago lang po kayo sa aking channel mga kapromdi, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at i-check po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos at bagong post. Yan po kapromdi. So ngayon kapromdi, i-update ko po kayo sa mga halaman dito sa plaza ng Laguna Camarines Resort. Napakaganda po ng mga halaman dito. Kung napanood nyo po yung dati kong video na pinicture ko po yung mga halaman dito sa plaza ng Laguna, so siguro ngayon na matatandaan nyo pa rin at maamis kayo kung ano po yung itsura ng garden po dito. Sobrang ganda po at ito nga po yung mga gumamila at pink na pink po siguro dahil summer ngayon at yung tinatamaan siya ng araw. Kaya ito kapromdi, muli ko po ipapakita sa inyo kung ano pong itsura nila ngayon. So ito yung Laguna Plaza mga kapromdi, at yung ano namin dito, yung City Hall dito sa aming bayan sa Laguna Camarines Resort. So ang papakita ko kapromdi, syempre hindi naman yung mismong City Hall, kundi yung napakaganda nilang garden kapromdi. Kung nakikita nyo po, ayan, malayo pa ako pero sobrang na-amaze ako at excited po akong maipakita sa inyo ulit yung napakagandang garden dito. So kapromdi, maganda itong gayahin sa bahay. Kahit maliit lang yung bahay nyo, pwede nyo pong gayahin. Hindi naman po ito yung parang pang mall na garden, pero maganda po siya kapromdi. Parang mix naman yung garden niya, yung pagkatanim ng plant po ay mix. Ito nga po, nakita nyo yung napagandang halaman po dito na mukhang mukha siyang ferns. Napakaganda ng kanyang dahon. So hindi ko po alam yung pangalan niya at wala pa po akong idea kung anong klaseng halaman po ito, pero alam ko kulay green po siya, pero pag nainitan, ito yung nagiging ganito yung kulay niya, nagiging yellow green or minsan neon. So sa likod niya naman po kapromdi yung yuhi niya na halaman. So dahil bagong gupit po siya at hindi pa umuusbong yung mga kanyang yung mga dalbo, so kulay green po siya ngayon, kaya hindi po natin makikita yung mala pink o orange na dahon ng na ito, eugenia. So yan po sa baba na po, yan po yung yung parang anong tawag doon, yung parang bonsai na maliit na halaman, pero po siya kapromdi, puno siya. That time kumuha rin ako niyan dito. So napakakunat ng sanga niya, yung branch niya napakakunat po, at hindi po that time kumukuha sana ako maliit para itanim ko sa garden ko, pero sobrang kunat niya, kaya nangyari parang hinugot ko siya, ang nakuha ko lang yung dahon. So natira yung natira yung katawan. So dahon yung natira, dahil siyempre nagmamadali ako dahil natatakot ako dahil nasa plaza ito kapromdi. So natatakot ako baka may makakita sa akin na ganun, pero siguro hindi naman bawal kumuha dyan. Tapos ito kapromdi, yung halaman na ito is repellent din to, parang para sa mga lamok kapromdi, mga insekto. So takot ang mga insekto sa
puno na ito, medyo ito natumba pero maganda siya. At mayroon naman doon mas malaki pa. Din ito kapamilya yung nakailalim sa kayo nasa ibabaw niya, yung siya ang gubat. Ayan. So mayroon akong ganyan sa sa kubo ko yung ginugupit ko. Kaya lang sobrang allergy ako sa halaman na yan. Parang pag nadikit ako parang namamaga or namamantal yung katawan ko. Then ito naman kapamilya yung parang pandan. Pero alam ko to spider plant. Pero parang may tawag dito na sinabi sa akin pumunta ako dun sa Laguna. Sabi, yung parang sinabi sa akin yung pangalan nito. Akala ko nga parang spider plant, hindi pala. Pero maganda rin siya kapromdi kasi yung niya, lalo pag malaki yung garden mo at tapos ganito yung itsura ng garden mo at napakalaki. Maganda kapromding tingnan kasi yung dahon niya nga parang variegated na pandan. Ayan po. So yung kapromdi yung gumamila dito, ayan, napakaganda ng kulay niya. Although kapromdi, hindi ako sa gumamila na ito, hindi ako mahilig sa gumamila, lalo yung bulaklak kasi parang ordinary lang naman yung bulaklak niya at wala naman parang something special sa bulaklak niya para gustuhin ko siya. Ang nagustuhan ko diyan kapromdi sa halaman na ito ay yung yung dahon niya. Ayan, kulay pink, tapos may puti. Although, mayroon din kulay na puti ng ganyang kapromdi. Mayroon akong puti nito, saka yan po, mayroon din ako. Yung kung nakikita nyo dun sa aking backyard garden, mayroon ako nito, saka sa front yard. Pinuputol ko lang para hindi masyadong lumago. Dahil maliit lang yung kubo ko, hindi bagay na malalaki yung halaman. Doon, ito nga kapromdi, mayroon din dito pang yung pandakaki na medyo neon green. Or neon yellow green, parang ganun yung kulay niya. So parang nagtatalo sila dito sa isang tawag dito, isang island na parang nagkukup-kupan sila. So ito kaparang yung gumamela na nakikita nyo, napakaganda po ng tingnan. Lalong-lalot na parang iba-iba yung kulay niya. Mayroon white, mayroon green, mayroon orange. Parang ganun po, variegated po siya. Ayun, katulad nito, parang nagwa-white siya. Ayan. Napakaganda pong tingnan kapromdi. Nakaunan na naman. So ito kapromdi yung repellent na sinasabi ko, ang laking puno na. Ayan po. Napakaganda rin ng mayroon ako nito, sana lumago ng ganito kaganda kasi napakaganda po. Kapromdi, may napansin ako sa loob ng puno na ito. So mayroon siyang pugad. Ayun. May pugad siya kapromdi. So wala na siyang laman. Ang cute. Wala nang laman kapromdi. Siguro nakatakbo na yung ibon. So kapromdi, umuulan dito ang lakas. Ayan. Babalik muna ako sa pinanggalingan ko para hindi ako mabasa. So ayun mga kapromdi, pumasok ulit ako doon sa sasakyan ng kaibigan ko kasi kasama ko siya ngayon. So ito yung mga halaman dito na nakikita sa bayan lang Lagunoy, sa mismong pinaka-plaza nila. Sobrang na-miss ako at nagagandahan ako kapromdi, kaya ako bumabalik dito dahil love ko yung halaman nila, yung pagka-sitting nila, yung pagka-trim. Ayan, sobrang nagagandahan ako kasi nga sa bahay parang hindi naman ganito kabongga. Kaya parang minsan gusto kong gawin ng ganito. Ang problema, wala naman akong halaman ng mga ganito. So yung halaman dito kapag nakikita nyo naman, very ordinary din, pero siyempre kumuha sila ng mga landscaper siguro para mapaganda yung garden dito. So yung ito kapag yung sinasabi ko na mosquito repellent na halaman na napakaganda ngang tingnan. At kung napapansin nyo yung dahon niya, yung may mga pink, ayan, pink na orange, parang ganon. Napakaganda kapromdi kung nakikita nyo lang. At kung siguro pag nakita nyo sa personal, isa rin kayo sasabi na mapapawaw kayo sa nakikita nyo dito na halaman. So yung nagbibigay ng buhay dito kapromdi sa kanilang garden ay yung gumamela talaga. Ayan, kung nakikita nyo yan, napakaganda ng kulay niya. At syempre,
yung mga makukulay na parang spider plant, at yung malabonsay na halaman, ito kapromdi, maganda rin siyang tingnan kasi parang plastic yung dahon niya. At syempre yung yung mga kulay pink na dahon. So ito kapromit, lalapitan ko tong isang halaman na ito kasi nakaka-intriga masyado. That time na pumunta ako dito, hindi ako nagandahan kasi parang yun nga, bagong bagyo, tapos yung dahon niya kulay green lang, tapos ito super lush yung ano niya, dahon niya, ang taba-taba, ang lusog, yung mga ang daming bulaklak, tapos yung dahon niya umano na parang mayana ba, kasi yung mayana pag nainitan, pag summertime, nagbo-bloom yung ano niya, yung ganda niya, lumalabas yung tunay niyang kulay. Ito rin yung yung gumamila, katulad dito kapromdi na parang mayana na pag nainitan din at natamaan ng araw, ayan, nagbo-bloom yung kulay niya at lumalabas yung pinakamaganda niyang kulay. Kahit wala ng bulaklak, solve na ako sa dahon niya kapromdi. At hindi ako interesado sa bulaklak niya, ang gusto ko lang yung dahon talaga. Napakaganda niya. Tapos dito kapromdi yung mga giant na pandakaki na hindi siya giant, talagang lumaki na lang talaga siya dahil matagal na yun dito. So dalawang variety yung pandakaki dito kapromdi, hindi naman siya kinokortihan, kung ano lang yung pagtubo niya, yun na yun. Kasi ganyan talaga yung form niya sa pagtutubo ng pandakaki. So yung isa kapromdi, variegated siya na may white din siya neon green, yellow, tapos may white. So yan po yung dito yung pandakaki. Then yung katabi niya pandakaki rin ito, katulad po ito ng nando sa aking kubo sa garden ko po. So kulay green po at very ordinary naman ito sa atin na palagi natin itong nakikita. Then dito po kapromdi, so para akong nasa Japan dito, parang anong tawag doon, fall bloom, fall autumn, parang ganon sa kumbaga sa mga malalamig na lugar, parang autumn. Ayan, so napakaganda kapromdi. At syempre yung pinagmamalaki ng mga Tagalog ni kapromdi, yung nasa Guinness Book of Record na giant walis tingting or walis tambo na establish dito sa bayan ng Lagunoy, kasi parang dito yung pinakamatibay na ori ng halaman na ginagawa ng walis tambo para gawing walis. So matibay siya at matagal maputol. Kaya kapromdi, parang itong pinaka trademark ng Laguno, yung walis tambo, parang yung ang pinaka produkto dito at pinaka matibay na ini-export sa iba't ibang dinadala sa iba't ibang bayan ng Pilipinas, iba't ibang lugar ng Pilipinas. Sometimes yung galing Baguio po, nilagyan lang ng pangalan na Baguio, galing din po yun dito sa Lagunoy. So hindi na po lahat, kasi meron din naman produkto yung Baguio na ganyan din. Ito po kapromdi yung Eugenia na sinasabi ko. So actually kapromdi, ang alam kong pronunciation nito is Eugenia. Pero nung pumila ko doon sa Bulacan, sabi nung bata, sabi niya Eugenia kuya, hindi Eugenia, Eugenia raw. So sabi ko sige, okay. Siyempre siya nagtitinda ng halaman, alam niya yung kung ano talagang pangalan niyan. So ito kapromdi, itong papakita ko sa another hindi po yata ito repellent, parang ang alam ko dito is lemon lime tree, parang ganon. So ito, isa ito sa pinaka dream ko na halaman noon pa, kasi parang simple lang pero magandang tingnan. Ayan po. Kaso nung kumuha ko ng sanga dito, kala ko buhay na siya. Then nung tinignan ko, yung pala wala na, yung dahon niya okay lang, parang buhay talaga.
Pero nung tinignan ko yung puno niya, wala na palang ano, parang tuyo na. Yung dahon matagal matuyo. So gustong gusto ko ito kapromdi. Pag may nakita akong magbibinta nito, bibili ako. Ayan po. Parang gusto kong kumuha ng sanga. Natatakot lang ako kapromdi. Ito po yung ano dito, garden. So hindi ko naikutin kung ano man yung ano. Kasi kung ano pong nakita nyo dito, hindi naman yung nakikita nyo sa mga magkakabilang side. Side by side po siya. So parang pa-square po yung garden dito, bawat ano kanto, mayroon halaman na katulad din nung kinunan ko nung una. So malapitan na nga kasi doon din naman yung daanan ko para makapunta doon sa ano, sa sasakyan ng kaibigan ko. So ito kapromdi, nakakatakot dito kapromdi kasi tiles yung ano, yung sahig, tapos bagong ulan. Hindi ko alam kung madudulas ako. Wala naman akong naramdaman na dulas, siyempre. Kaso siyempre nag-iingat ako, baka mamaya bigla na lang ako mabagok dito. Kasi that time nagtatambay-tambay ako dito, nag-internet ako dahil walang internet sa bahay. May isang binata, grupo sila. Tapos medyo hindi naman siya nagmamadali yung naglalakad, pero ano, bigla ko na lang nakita na ano, nadulas at nabagok yung ulo. Hindi naman siya ano, mimik, pero siyempre napahiya yun dahil sa daming tao. Ayan po kapromdi yung aming plaza dito sa harapan ng Lagonoy City Hall. Napakaganda po kapromdi. Doon naman banda kapromdi sa medyo malayo, medyo siguro mga 150 meters galing dito sa akin. Nakikita naman yung simbahan dito po sa Roman Catholic Church, St. Philip's and James Apostle Church, Paris, parang ganon. Yan po kapromdi. So dito po yung ano, yung ito na po yung pinakabayan namin, pinakasentro namin, tahimik na tahimik. At wala pong ibang mga makikita kundi ano lang, simpleng kabuhayan, simpleng mga tao na katulad ko rin. Ayan po mga kapromdi, sana po nagustuhan yung aking munting video. Marami pong salamat sa inyong panunod at huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at i-check po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong vlogs or videos. Yan po, marami pong salamat ulit at mabalus po.